May mga panahon ba na pakiramdam mo huli na ang lahat? Parang hindi na maaayos, parang wala ng pag-asa? Mga ka-Disciple, ang ebanghelyo ngayon ay paalala. Hindi kailanman nahuhuli ang Diyos. Panahon na muli para ibahagi ko sa inyo ang kaunting mensaheng nakakapagpatibay ng loob sa pamamagitan ng ebanghelyo ngayong araw. July 29, 2025, kapistahan ni San Marta, Santa Maria at San Lazaro. Ako po si Brother Rai. Ang ebanghelyo ngayon ay mula sa Juan 11:19-27. Ito ang tagpo kung saan namatay na si Lazaro. Dumating si Jesus, 4 na araw na siyang nakalibing. Sinalubong siya ni Marta at doon nangyari ang isang napakalalim na usapan. Panginoon, kung narito ka lamang, hindi sana namatay ang aking kapatid. Ang sagot ni Jesus, ako ang muling pagkabuhay at ang buhay. Ang sumasampalataya sa akin, kahit mamatay ay mabubuhay. At tinanong niya si Marta, sinasampalataya na mo ba ito? Mga ka-Disciple, marami sa atin ang kagaya ni Marta. May pananampalataya, pero may sakit sa puso. May tiwala, pero may tanong, bakit ngayon lang, Lord? Pero ito ang mensahe ni Jesus. Hindi kanya pinababayaan. Hindi siya nahuhuli, at higit sa lahat, siya ang buhay mismo. Sa araw na ito, ipinagdiriwang natin sina Santa Marta, Santa Maria at San Lazaro, isang pamilyang malapit sa puso ni Jesus. Sila rin ay mga saksi na ang pananampalataya ay hindi lamang para sa masasaya, kundi lalo na sa gitna ng pagdadalamhati. Mga ka-Disciple, kapag may mga Lazaro moments ka sa buhay mo, mga sitwasyong parang patay na at wala ng pag-asa, alalahanin mo ang sinabi ni Jesus, ako ang muling pagkabuhay at ang buhay. At paalala ko, hindi kailanman huli ang Diyos. Sa Kanya, may laging bagong simula. Ako po si Brother Rai. Be a digital disciple. Share Christ with every click. God bless.